So ayan, so ito po ngayon muli para po sa niniwala. So bukas ano po ba ang kailangan natin dito? Kailangan po natin dito, ang inyong mga wallet ay dapat po naka-organize. Hindi po yung, ang inyong mga wallet dapat po ay um, naka-organize. Huwag po yung kung ano-anong laman. Kung mayroong kayong laman dyan ng mga, um, mga resibo, tanggalin po kaagad ang mga resibo ng inyong mga wallet. Tanggalin po yan kasi po, ang resibo po ay sumisimbolo ng bayarin. So sumisimbolo po ng uh, bayarin. Parang palabas yung pera kaya tanggalin po ninyo iyan sa inyong mga wallet. At tiyakin po na ang inyong mga wallet ay naka-organize. Dapat po naka-organize ang ating mga wallet na ating ginagamit. So ngayon, upang lagi tayong swertihin sa buhay, ano ba ang gagawin natin? Mayroon ako nito sa aking wallet. Lagi ako mayroon nito. Ang aking ginagamit sa aking wallet ay ito. So ayan, mayroon ako nito sa aking wallet. Ginagamit ko siya. Ang ginagamit ko po ay dollars. One dollars. At akin po itong, ang laho ng laurel ay nandito, nakabalot sa aking one dollar. So ayan. Nakabalot siya sa aking one dollar. So ayan. Ano ba ang gagawin natin sa dahon ng laurel? So, sa umaga po, bukas ng umaga, 6.30 hanggang 8.30 ng umaga. Yes, green po ay green, yellow, or white, or kaya naman ay dirty white, at maaari din pong kulay brown. Yun po ang magagandang, ano ng uh, mga gandang kulay ng wallet na maaari natin gamitin ngayong taon ng ito ng metal ox. So, ayan guys, muli. So, kapag nandito na ng yung iyong dahon ng laurel, haharap tayo sa silangan. At huwag na huwag ninyong basta pagdudahan ang kapangyarihan ng dahon ng laurel. Sapagkat ang dahon ng laurel ay talagang isa sa pinakamabisang paraan ng pangakit ng swerte. Isas ang pinakamabisang paraan ang dahon ng laurel. So ayan, haharap ka sa silangan. Haharap ka sa silangan. Ngunit bago ka humarap sa silangan, ay isulat mo dito ang halaga na iyong kailangan. So, magkano ba ang halaga na iyong kailangan? Ay isulat mo sa dahon ng laurel. Isulat mo dito sa dahon ng laurel. Halimbawa, 50,000 peso. So, ilagay mo yan sa dahon ng laurel. Ilagay natin ito sa ating dahon ng laurel. Ngayon, ilagay mo ang iyong kailangan at pag nandun na, ay sa kaka, humarap sa silangan at hawakan mo ang dahon ng laurel. Pagka nahawakan mo na po ang dahon ng laurel ay hilingin mo Hilingin mo kung anuman ang iyong manais hilingin Yung dapat ay nandito sa ating Pwede rin po ma'am, pwede rin po ma'am Pwede rin po yung ito yung basta po ang kulay red Ang baang, anuhin nyo ngayon ang Hanggat maari ang kulay red ay iwasan So ito po Pwede po ma'am invade, pwede po ma'am invade Yes, pwede po ang kulay cream kay Ma'am Juna Jocelyn. So ito muna, tapusin muna natin 'to. So, kapag kayo po ay nakaharap sa silangan, for example, ang inyong kahilingan, ito pong aking sinasabi ay example lamang po 'yon. Depende po sa inyong kahilingan na nais ninyong nais ninyong makamit. So halimbawa, sasabihin mo dito sa dahon ng laurel, walang sana. Hindi tayo gagamit ng salitang sana. So ikaw, sabihin mo, sabihin mo sa dahon ng laurel, ikaw ang magdadala sa akin ng maraming swerte, lalo na pagdating sa Usaping pananalapi. So ito po ang iyong sasabihin sa ating dahon ng laurel. Laging magkakaroon ng katahimikan ang aming tahanan, ang aming tahanan ay laging maging masagana. Pwede po ang maron. Laging maging masagana. So ayan. Dahil kailangan paghumiling ka, kailangan tayo kapag tayo ay humiling ay taimtim. Kailangan kapag tayo ay humiling ay galing sa ating puso. At kapag tayo ay humiling, ikiklaim natin na ang ating kahilingan ay magkakaroon ng katutuhanan. Muli, habang tayo ay may ganito, basta po lagi yung salmahan ng isang daang porsyentong paniniwala. At syempre, wag na wag natong ialis ang ating dubling pagsisikap, at lalong-lalo na ang wag nating alisin, ang laging humiling o ang, ang manalangin sa pong may kapal ng ating mga kailangan, ang ating mga ninanais ay kanyang ipagkakaloob. Sapagkat ito po, ito po ay atin lamang gabay. Atin lamang gabay. Pagkatapos nung pong humiling, kumuha kayo ng pera. Halimbawa, 20 pesos. 20 pesos or 50 pesos ay ayon ang inyong gagamitin. Ngayon naman kung kayo may mga dollars, kahit ano pong dollars ang mayroon kayo ay mas maina. So, pagkatapos po ay ilagay mo po dito ang dahon ng laurel. Sa gitna ng iyong pera at saka mo ito, ibalot dito sa ating dahon sa ating pera. Ayan. Ibibalot natin ang ating pera, ang dahon ng laurel sa ating pera at saka mo ito ilagay sa inyong mga wallet. So wag na wag ninyo itong gagastusin. Wag na wag ninyo itong gagastusin at ito po ay isiksik ninyo sa inyong mga wallet. Ito po ay napakatagal na nito sa ating wallet. So ayan. Bukod po dito ay mayroon pa akong bukod po dyan. Mayroon pa akong tatlong dahon ng laurel. Na laging nakalagay sa aking pitaka So ayan Ayan po ang tatlong dahon ng laurel Na lagi ko po itong pinapalitan Every Friday So every Friday po ay pinapalitan ko po, po itong dahon ng laurel na ito Haharap ako sa silangan Sa bawat isang dahon ng laurel Ay sinusulatan ko ng isang kahilingan Sinusulatan ko bawat isang dahon ng laurel Ayan may mga sulat po yan may mga sulat po yan at may mga sulat po yan. So, bawat isang dahon ng laurel ay ilagay mo dito ang iyong kah kahilingan. Halimbawa, sasabihin mo, katahimikan, pagmamahalan at swerte sa pananalapi. Habang nakaharap ka sa silangan, ay hihilingin mo yon at saka mo sik isiksik sa inyong mga wallet. So, hindi mo na kailangan pang hindi mo na kailangan pang ibalot ito sa pera. Basta po isiksik mo lamang ito sa inyong mga wallet. So ayan, dito ko po yan isiniksik. Dito ko po sa, yan isiniksik ko po yan. Alam niyo po ba guys, mula po noon maniwala kayo sa hindi ang aking wallet ay talagang hindi ako nasasaid. Hindi po talaga ako nasasairan ng, ng wallet. Samantalang dati, ultimo piso. Ultimo piso ay hirap na hirap pa ako minsang hanapin ultimo piso ay nagkukulang pa ang aking pamasahe. Ngunit mula nung nilagay ko yon, nilagay ko ito sa aking wallet ang dahon ng laurel at sinamahan ko na talaga lagi ng paniniwala at lagi natin tayo manalangin. Basta tayo ay naniniwala ay hindi tayo bibiguin. Bukod sa tayo ay naniniwala, tayo ay naniniwala, sinasamahan natin ng sikap at dasal. Mainam din po ang paglalagay ang paglalagay ng isang cotton balls. Isang cotton balls, isang piraso, manipis lang naman yon. So isang cotton balls ay ilalagay mo lamang ito dito. At bago mo ilagay yung cotton balls na yon, ay budburan mo ito ng isang kurot ng cinnamon powder. So ayan. So yung isang cotton balls, kumuha ka lang nun. And then kumuha ka ng isang kurot ng cinnamon powder at ilagay mo ito sa inyong mga wallet. Ay napakaswerte din po ng cinnamon powder na ibudbud natin sa cotton balls. Bakit po cotton balls? Sapagkat po ang bulak or ang cotton ay magaan. Kaya naman tinutulungan tayo nito upang dumaan or gumaan ang daloy ng takbo ng ating pamumuhay. Basta tayo po ay naniniwala. Sabi ko nga po sa inyo, Wag na po, wag na, wag na, wag ninyong pagdududahan ang kapangyarihan ng dahon ng laurel. Sapagkat napakarami na po talaga, napakarami na po ang talagang nag, uh, nagtagumpay sa kanilang mga buhay dahil po sa dahon ng laurel. Totoo po ang dahon ng laurel. May isa po akong laging halos araw-araw nagpapasalamat sa akin. Kasi since daw talaga nung ginawa nila yung mga pampaswerte, na ating ibinabahagi dito sa ating Facebook, sa ating live. Sabi niya, hindi po nila. Minsan daw po, nagtataka yung asawa niya. Sinasabi daw ng asawa niya, o bakit parang uh, lagi, laging lagi tayong maraming pagkain sa lamesa? Bakit parang ang dami natin ngayong, uh, bakit, bakit parang ang dami nating blessings? Bakit parang ang dami nating grasya? Sabi nga niya, ma'am, hindi ko po talaga sukat akalain na talagang yung ginagawa ko ay talagang nangyayari. Talagang Kanyang mga kahilingan ay nangyayari. Mangyayari po yan ang inyong hiling kapag kayo ay may isang daang persyentong paniniwala. Kaya kung kayo po ay may mga kahilingan, may mga nais mangyari sa inyong buhay, kumuha lamang po kayo ng isang dahon ng laurel, ilagay ang inyong kahilingan, at sunugin mo ito. Habang sinusunog mo ito, ay bigkasin mo ang iyong kahilingan. Bigkasin mo ang iyong kahilingan ng taimtim. <clears throat> Habang taimtim mong binibigkas ang iyong kahilingan, ay uh, um, i-ano mo, i-tawag nito, ipakaisipin mo ng iyong hiling ay nangyayari na. Ang iyong nang hiling ay nangyayari na. And then after po noon, after mo pong magsunog, after pong masunog ang dahon ng laurel, ay magsabi ka ng salamat. Ayan guys, subukan po ninyo yan dahil talagang ang dahon ng laurel ay walang duda. Basta po lagi nating samahan. Huwag na huwag nating kalimutan. Yes, pwede po ma'am Natalie, pwede po ang black, pwede po ang itim. Pwede po ang black, pwede po ang itim. Mas maganda, pero pas mainam. Ang kulay green, kulay yellow, kulay white, kulay cream, kulay brown. So, yun po ang pinakamainam talaga. Yung kulay pink ay pwede po. Pwede po yun. Pero yung pinaka... Uh, At pina, nito. Ang pinakamagandang wallet, yun pong sinasabi ko na talagang laki ngayon, ay yun pong mga kulay na yun ang ating sinasabi. Ngunit, lagi nating sinasabi, kahit po kaano natin, kahit pa paano pang paswerte ang ating mayroon tayo, kung hindi naman po natin sinasamahan ng pagsisikap, ay talagang wala rin pong mangyayari. Kasi ito po, ang atin pong ginagawa, ito po ay gabay natin. Ito po ay gabay natin upang mas magiging maswerte tayo sa ating buhay. Upang ang mga swerte ay laging mapapasa atin. Yes, ma. Yes po. Pwede po yung lumang pera, ma'am. Pero kailangan po yung lumang pera ha? Pwede po yung lumang pera basta't may value. Ngunit kung yung pera na inyong gagamitin ay wala ng value or hindi na tinatanggap, ay huwag nyo na po yung gamitin. Kailangan po yung pera. Fe Kailangan po yung pera na gagamitin ay may value pa din. Kumbaga, tinatanggap pa rin sa mga tindahan kahit medyo may kalumaan na siya. Pero yung lumang mga pera na hindi na po tinatanggap, huwag nyo na po yung gamitin. Huwag nyo na po yung gamitin. Kailangan yung perang ginagamit nyo ay natatanggap pa rin kapag ito ay ating mga ipambili. Pero pag yung pera na yan ay hindi pa rin po natatanggap ay wag na po. Hindi po natin yon pwedeng gamitin. Kasi parang doon mo ginagawa so wala rin mangyayari. So wala rin po mangyayari. Yes, Ma'am Liza. Yes, Ma'am Liza Ronkelyo. Kahit saang bansa ka po, kahit saang mangkay tayong bansa, ay pwede, pwede po natin gawin ito. Pwedeng-pwede pwede po natin gawing pampaswerte ang ating sinishare ngayon. Ano daw? Yes po, pwede po ma'am. Pwede po ninyong gawin ito sa inyong mga wallet. Halimbawa kayo ay may tatlong wallet. Pwede po ninyong gawin iyan sa inyong tatlong wallet. Pero dapat po talagang yung kung ano man ang ginagamit mong wallet araw-araw, ayun po ang inyong uh, Ma'am Isor, pwede naman po kaya lang po kasi hanggat maari po ay iwasan natin ang wallet na kulay red. Para po kay Ma'am Isor. You're very welcome po Ma'am Lisa. Ah, uh, ang kulay po muli ng pitaka ay kulay green, dilaw, cream, white or brown. Yan po ang pinakamagandang kulay ng mga pitaka. Ong, ang paggawa po na green, may pinakamagandang green po. Okay, ito po ay gagawin natin bukas sapagkat bukas po ay biyernes. Bukas po ay biyernes kaya ito ang ah, Marte, um, biyernes or martes sapagkat yan po mga araw na yan ang pinakamainang na pagawa ng pampaswerte. So gagawin po ito ng martes or biyernes 6.30 hanggang 8.30 po ng umaga. Ayan, Ma'am Joyce, kakatapos lang natin ibahagi yung maaari nating ilagay sa ating mga wallet. Yung maaari nating gawin na ilagay natin sa ating mga wallet. Pwede po, pwede po. Ma'am Ma Bernadette, yes, Ma'am Bernadette, pwede po. Okay, yan Ma'am Irene, yes po. Hi, Ma'am Heidi, Ma'am Heidi. Wait. Okay. Sa mga hindi po nakaabot ng ating live ngayon, sa mga hindi po nakaabot ng ating explanation ngayon kung anong dapat nating gawin sa ating mga wallet, ay atin po pwede po ninyo itong balikan. Yes, ma'am. So pwede niyo pong palitan ang dahon ng laurel pero dong Okay, wait lamang po ha. So, Ito po ay maaring hindi nyo na po ito palitan. Maaring yung nakaipit po sa inyong mga pera ay maaring hindi nyo na ito palitan. Hahayaan nyo na po itong nakaipit sa inyong mga pera. Ngunit, yung tatlong piraso na kung saan nyo nilagay ang inyong mga kahilingan, yung bawat tatlong piraso kung saan nyo inilagay ang bawat isa ninyong kahilingan, katugal, kagaya nitong akin, ayan. Mayroon akong tatlong dahon ng laurel. Lagi yan. Lagi ako mayroon yan. Hindi ako nawawalan nito sa aking pitaka. At ito din po, excuse me, at ito din po ay hindi ito nawawala sa aking pitaka. Ayan. So, ito po ay maaaring hindi na natin palitan. Hayaan nyo na po ito na nakatago sa inyong mga wallet. Yung dahon ng laurel. Ayan, nakaipit dito sa ating pera. Ayan, nakaipit. So, ayan, maaaring nyo na yung hindi palitan. Ngunit, ito pong tatlong dahon ng laurel na ito, kung saan natin isinulat ang ating kahilingan. Sa ang ating kahilingan, bawat isa sa ating mga kahilingan. So, bawat isang dahon ng laurel ay isang kahilingan, isang kahilingan, at isang kahilingan ay paari natin itong palitan. So, for example, gumawa ka ngayong biyernes. Biyernes po ng umaga ay papalitan mo ito. Ano ang gagawin natin ito? Anong gagawin natin dito? Susunogin natin ito. Susunugin natin ito at hayaan natin na ang abo nito ay liparin ng hangin. Pagkatapos ay maaari tayo ulit gumawa ng panibago. So paggagawa natin, bawat isang dahon ng laurel, bawat isang dahon ng laurel ay lilagay mo ang iyong kahilingan at bawat isang dahon ng laurel ay bibigasin mo ang iyong mga hiling kung anuman ang iyong mga isinulat dito sa atin dahon ng laurel. Ayan po, ma'am, mamian. Ayan nga po, ito nga po pong ating dahon ng laurel, yung na kapag nagpapalit po tayo, ay atin na itong susunogin. Susunogin po natin ang ating uh, pinapalitan. Ito, so pag magpalit ka po ng Martes or kaya naman po ay Biyernes, susunogin mo po ang ating itong dahon ng laurel na ito at kumuha ka ulit ng tatlo at bawat isang kahilinga, at bawat isang dahon ng laurel ay isulat mo dito ang iyong kahilingan para po kay mamian, Doma. Ayan. So ayan. Kaya bukas ito ay papalitan ko na naman dahil Friday ko po ito ginawa. So sa Friday po ay papalitan ko na naman ang ating dahon ng laurel. No ma'am. Either kapag ikaw ay gumamit, kapag ikaw ay gumawa nito, kapag ito ay nilagay mo ng Martes. So every Friday Martes po ay papalitan mo ito. Kapag Friday ka naman, kailangan mo po itong palitan ng Friday. Ayan, yung tatlong dahon lang po ha. Pero yung yung itong yung yung, yung yung mga iniipit ninyo sa inyong mga wallet, ayan, yung mga iniipit ninyo sa ating mga pera ay hindi na po kailangan palitan. Ito lang pong tatlong dahon ng laurel kung saan mo inilagay ang inyong mga kahilingan. So ayan, ito lang po ang papalitan natin. So kapag Friday po tayo gumawa, susunogin na po nito natin ito Susunogin na po natin itong tatlong dahon ng laurel na ito at saka natin ito papalitan. Ma'am, ah, kasi ako po ang ginagawa ko po nito, ang ginagawa ko po nito ay every Friday po. So every Friday ko po siya pinapalitan. Every Friday, kasi po Friday po ako gumagawa, so pinapalitan ko po siya every Friday. Sinusunog ko po ito every Friday at saka po ako, saka po, po siya pinapalitan. Nagpapalit po ako every Friday ng tatlong dahon ng laurel kung saan ko isinulat ang aking mga kahilingan. Kasi halos naman po lahat talaga ng aking kahilingan ay talaga namang ipinagkaloob sa akin. Hi Mama Ana Marie! Ba, pwedeng pwede mo po itong balik ating, live, ating video mamaya ma'am. After po natin itong ibahagi, ibinahagi dito, ay pwedeng pwede po ninyong itong panuurin ulit. So, if ever po na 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 iinip ka, ay pwede mo po siyang i-forward. Pwede natin i-forward ang ating video para po uh, at doon ka mag-start kung paano natin ibinabahagi, kung paano ang gagawin para natin itong ilagay sa ating mga wallet. So ayan guys, muli po. Muli po. Paalala muli. Ito po ay para po lamang sa mga naniniwala sa mga pampaswerte. Ito po para, lamang sa mga taong negatibo. Muli, hindi natin sinasabi dito na kung tayo, na kung tayo ay uh, mayroon ng pampaswerte, hindi natin sinasabing hindi na tayo magtatrabaho sapagkat mayroon na tayong pampaswerte. Kahit mayroon tayong pampaswerte, dapat natin itong laging samahan ng pagsisikap at wag na wag natin kalimutan ang humiling lagi sa may kapat sa Panginoon dahil higit kanino man siya ang pinakauna nating dapat na takbuhan. Wag po ang red, kumari, wag na wag po ang red, ma'am Ubalan. Ay, okay lang po Ma mama na Marie. Mamaya, ma'am, pwede mo itong, uh, pwede po ninyo iyang balikan ng ating live, ma'am. Isa lang po, yung iipit po sa pera, ma'am Rosie, ay isa lamang po kay ma'am Rosie Latag. Yung ating iipit sa ating perang papel ay isa po lamang. Hi, kay ma'am Amelita. Yan, yes ma'am. Yes po ma'am, maganda po yung kulay na yan. Kay ma'am Yamisheta Rosana. Maganda po ang kulay ng iyong wallet kay ma'am Roseta Yamishana. Yamisheta pala, Yamisheta Rosana. So, so, ayan guys, ayan guys, ang ating binabahagi ngayon, ito po ay paari nating gawin bukas. Kung hindi po ninyo ito magawa bukas, ay magagabari po nito itong gawin ngayong Martes. Kung hindi po, kung wala po kayong oras na magawa ito bukas. Ngunit muling paalala, gagawin lamang po natin ito sa araw po ng Martes or kaya naman ay Biyernes ng umaga 6.30 hanggang 8.30 po lamang ng umaga. Ang atin pong dahon ng laurel, ang atin pong dahon ng laurel na pinagsunugan ay hayaan po. Yes, okay din po yung gold. Okay din po yung kulay gold na white. Ay, kulay gold na white. Kulay gold na wallet. Okay din po iyon. Yes, ma'am Lourdes. Yes, ma'am Lourdes, as picto. Susulot. Yes, susulatan po ninyo. Yes, ma'am Elise. Ma'am Elsie ba? Pwedeng pwede po yung kulay ng iyong wallet. Yung iniipit po, yung iniipit po natin sa ating pera, yung iipit po ninyo sa inyong pera, ay lalagyan po ninyo ng amount. Yun lamang pong iniipit ng pera. Yes, Ma'am Rowena, pwede po yung kulay na yan. Pwede po, Ma'am. Ay, Ma'am Rosario Ocampo. Ma'am Rosario, sa mga hindi po nakaabot, muli po sa mga hindi po nakaabot, ay maaari nating balikan ng ating live after po natin kasi ipopost po natin ito dito kaya naman maari po ninyong uh, ay ini kind of color po ng ballpen ay yung isulat sa at, sa pag isusulat sa dahon ng laurel ay pwedeng pwede po tayong gumamit ng kahit anong kulay po ng bolpen. kahit anong kulay po ng bolpen, ay pwedeng pwede po ma Marlene pwede po yan ma Marlene, so <coughs> excuse me sa nagtatanong po kung anong kulay ng bullpen ang isusulat sa dahon ng laurel, ay kahit ano pong kulay. Kahit ano pong kulay. Hi ma'am. So, wag po ma'am hanggat, hanggat maari ay iwasan po natin ang paggamit ng kulay black. Kulay black na wallet. You're very welcome ma'am Rowena. You're very very welcome. So ayan guys, sa mga hindi po nakaabot ay pwedeng pwede ninyong balikan ang ating live video ngayon sa mga hindi mang nakaabot at nais malaman, sa so nais malaman itong ating binabahagi ay pwedeng pwede po ninyong balikan ang ating live video. So ayan, yellow, green and red, white or dirty white, brown ay pwedeng pwede. Ma'am Lily, kahit ano pong kulay, kahit ano pong kulay ng bullpen, kahit ano pong kulay ng ballpen ay pwedeng pwede po natin itong isulat sa ating dahon ng laurel. Maribig Paoyon Dornan po, ang akin pong Facebook ay Maribig Pauyon Dornan. Facebook account po ni Maribig, <laughs> ni Maribig, ako yon si Maribig. Ang akin pong Facebook account ay Maribig Paoyon Dornan. Ang akin pong uh, ang akin pong profile picture ay kami po ng aking partner at ang akin pong partner ay isang foreigner. So ayan, Marivic Paoyondernan. Oh, so guys, ayan po ang ating binabahagi ngayon sa mga hindi nakaabot ay pwedeng-pwede yung balikan ng ating live video na ating ipo-post ngayon. Mama Nalisa, pwede naman po ang kulay black. Pwede naman, pwede, pwede po ang kulay black. Ang sinasabi po natin na hanggat maaari nating iwasan ay ang kulay red. Okay po. So ayan po guys, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At magandang hapon. Kita-kita po tali ulit mamaya sa ating live horoscope. Thank you so much guys. Love you po. Bye-bye.